Hello mga karusi, mga karusimoto. Ang mga karusi ito sa may Lingayen branch, no? Sa may Artacho. Sa may Artacho Street, dito sa may Lingayen, Pangasinan Rusi branch, no? Tingnan natin yung ano na available na motorcycle dito mga karusi, mga karusimoto. Tara silipin natin. Moto yung Artacho. Yan, Rusi. Para mga karusi. Dito siya. Ano tayo sa loob. Ayan. Kaway ka bro. Ayan. Ito yung mekaniko rito si brother. Ngayon mga karusi moto, no? Available dito yung ano, yung Rusi bantol nila. Ito yung kulay blue. Ayan. Mga karusi moto. Yung Rusi. Ayan yung design nya. Ayan. Rusi bantol ng Rusi. Tapos may din yung kulay red. Ayan. Tapos pinuli yung RFI, no? RFI. Tapos mga karusi na itong gano'n dito yung Rusi plain. 150. Ayan. Tapos yung Delta na 110. Tapos mga karusi mo ito, no? Yung Rusi TC Macho 125. Ayan. Tapos dito yung 175 kulay black, tsaka yung kulay red. Ayan, mga karusi moto. Ayan, ito yung available na dito, Rusi bantol. As yun mga karusi, no? Dito sa may Poblasyon Lingayen, sa may Artacho Street, no? Lingayen, Pangasinan, Rusi branch, no? Available motorcycle nyo dito ng Rusi. Okay mga karusi, karusi moto, salamat sa punod. God bless you, more power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga karusi moto.